done. You like well done. Well done. Yeah. Well done. And then both of the lobsters. Yes, please. Okay. Yeah, mix. Okay, if I'm gonna put in more for lobster. Okay, thank you. Okay, is everything? I'm gonna take this one. What is it? Nabayan kayo may inoperahan. Ano? Uda ako po. Arag-aragan man eh. Adi pag mas disente kaya na aragan. Ako man siya naman pa mahilig nagpa-straw. Kailangan ko ang product straw. Ibading lang. Aragang kan. Gusto ko yan. Hindi ako nag-ahanap. I like this. This one lang. Ading palaman. This one. Are approach mo, itabi mo na kanimo. Si Kuwan kanya. O no? Ako yan. Abo niyan, yung salad. Ay, Diba? para sa salad. Talagang mahilig siya sa ano. Ako half and half. Mix. That's a Christine one. Did you see Annabelle's mukbang with this one too? Like, O no po, Sunday? yung Auntie Annabelle. Sunday? When did we're together? Filipino na. No, that's not Sunday. That was... ano, when was it? Nasa Irvine siya eh. Si Anna. Adi na rin siya. Okay, we're gonna sit you right here, okay? Ay, ala. Ni-ignore mo na ako ah. Didn't recognize me, oh. I'm with Jackie. I know. I'm following Jackie. Your book, Francisco will be taking care of you, okay? For your bro? Thank you, You're Jackie. welcome. Nauna ka ngayon ah. Wala, inano ng maaga nila yan eh. Kasama namin siyang kumain kagabi. Date namin. Nag-dinner, 3 oras. Yeah, super tagal. Oh, shout out na. Shout out na sa PI yung mga Bicolano. Bicol, in Bicol, Legazpi. Mga taga-Iriga. Okay. Iriga lang? Tsaka mga Nabua. Ay, sa Nabua. Yeah. Nabua. Ah. I love you guys. Okay. They said that they all love you too. Yeah. And we're gonna cut nga for you. I lift my heart to Nabua. Ah, wow. Kamate tips. What is that? What is it? I don't know. I thought it was supposed to be pasta. There's a chicken one. That's a chicken. Yeah, but I thought I ordered pasta, didn't I? Or no? That's probably the one. You know, sometimes different what you Maybe think. there's two pasta. Pesto. There's a pesto pasta. Pesto pasta. Sorry na si Marican. This is yours. Di mo kartawan man eh. Gusto niya yan. Naglalangoy. Nakakuha na yan. Natapos na yan sa tulo. Ang upat. 5. Ano? Ay, naku. Sunod-sunod sa to. Nakaunom na yan. Talagang tigbak na nga nila ng ano yung turok na mantika. Sabi nga nini, hamog ako noon niya. Nag-iniinom. Oh my God. Ba ako sa Arakan? Pero parehas na. What is surf and turf? Yeah. Surf and turf. Yeah, this is fried and this is steam. Now I have to ask steam. Puro ano yung ba ako pa fried. Ako pa darwag ako pa do. Aray. Ang init pala ng kade ito mo yung gilid man eh. Oh, okay, cool. Lang init kini eh. Tinuturo ko sa itaas. Ay, lang init. Ano? Amo sa ibabaw. Na nangisnit na. Well, it's Sunday brunch with my family, and
want them to enjoy our Sunday brunch. It's nice weather outside, sunny day. Yeah, My tea. Manipis. Hmm? Very good. I like it. Okay. Picture ka. Oh, you already got your gift? Yeah. Sabi blanket eh, hindi naman. Ano yan? Blanket. Oo nga, kinuha ko para malipid. Throw blanket. Patingin? Pakingga ako talaga. Sabi nga, blanket, pero para sa tingin ko ang nipis. Hindi ano, Yung inalagay ako sa couch. Ay, yung sa couch. yung Yung sa paggigo, couch. ano yung pangalan mo? Robe. Yes. Ha? Ay, robe pala Ano yan. pala to? Baka na siguro, yun ang pag-blanket. Pero yung pag sinulat mo, blanket ang ibig sinasabi. Oh, yeah. Tapos robe yung binibigay. Ano sa'yo? Robe din? Ganun din. Oo. Hindi ko na tinignan. Okay, thank you too. Yeah. Good luck sa'yo ah. Good luck? Ay, hindi raw. May luck ba? Doon ka sa favorite mo? Laro ko kahapon, wala. Pangit nga kahapon. Kahit doon sa high limit, pangit. Papalakuha mo ka na. Kunya. Nung surf and turf. Ay, katatapos lang. Katatapos lang. Yung hilaw pa nga eh. Dahil maaga kayo no 11. Hmm. Ano yung soup nila? Ha? Soup, minestrone. Minestrone. Hindi ako nag-soup. Kasi hindi naman yung sabaw natin na ano. Yung parang bulagaya ng salad. Hindi ko talaga to ano tong ano ni Jojo. Hindi kasi akin to eh. Alin? Nakamata yan ni Jojo. 552 eh. So, Ay, ang taas niya. hindi kanya eh. At sinusuot mo. Nawawala yung ano ko. Hindi ko alam kung saan ang huwag. Kaya gaganin Bifocal yan eh. Di ba? Baka mahirap pa. Nakamatayan niya. Grabe. Hindi naman. Kaya lang mas mataas pa na yung akin eh. Maganda. Gucci. Ha? Gucci. Ang dami naman. Siyempre, ginastusan mo yan eh. Siyempre, hindi niya makalimutan. Tapos, Kahit pati na yung lang. litrato, ilagay mo sa kwarto Baka mo. nasa ano. Tititigan mo, kakausapin mo yung Nasa kotse pa. bataon, saka yung tigol-tigulang. Nakalagay na sa ano. Nakalagay niya. Okay pala, kaya pala siya yung siga yung bataon, merong tapal sa yung may gamot yun, yung binalutan ng para mawala yung headache niya sa'yo. Bakit sa akin yan? Siyempre gusto nga niya punta dyan sa border. Mukhang in love pa. Yun pa yung mukha niya nung nagpupunta doon. Hindi, bata pa siya. Oo, medyo siya, may bigote, long hair. Ay, hindi ko na. Oo, dahil parang naka-ponytail siya eh. May bigote siya, long hair, tapos ano pa yung mukha niya. Yung may panipis na Pumayat siya gano'n. ngayon eh, pumayat na kalbo. Ay, siyempre sa edad niya naman. Pero dati, Birthday niya sa 28, di ba? Mahilig mag-chaklo. Ah, para... Oo, yung kay ko... Tennis, Oo. tennis sa ano. Siyempre, mapaganda ng katawan niyo yung kakatakbo ng kakatakbo. Ang trabaho niya, mailman, lakad. Saka yung muscle, yung tone. Hindi yung muscle na tone lang. Mailman siya. Just a mix, just Yeah, lobster, yeah. Here. Yun na Meron pa pala. Thank you. Yeah, I told her. Yeah. Yes, thank you. Be eating now the lobster. You're gonna be They eating just that. put it together. Just put it together, baby. It's hot. Mataas ang cholesterol. Alin? Mataas mang cholesterol mo? 80 milligram. Ilan? Ay, ako. Hindi mo napansin Alam mo ang cholesterol ko? Okay. Ilan yung cholesterol na... 80 milligram ang Hindi, 80? Plus 80? sa'yo to. Oh. Ako 12. This is my favorite, but I can't eat. Because I don't see no dance. $5. When I become famous,
you're gonna try to say, really, you give me this, or I show this on phone. Like that. Okay. Okay. See you. Let me know if you need anything. All right. Ano, nalaman niya, sabi niya, condolence, namatay. Sabi ko, how did you know? Inakap ako talaga yun. Oh, I'm sorry, sabi niya, ano po your loss. Sabi ko, how did you know? May nagsabi? Hindi naman ikaw, ano? Hindi. Ikaw, Ako. yun. Oo, inakap niya talaga ako. Kasi nahanap ka eh. I'm sorry po your loss. Talagang sincere yung ano niya. Siyempre pag may sabi niya, haven't seen her for a while. Yung siyempre babanggitin ko, busy ka ko siya dahil yung nagpassing Sabi nga yung niya, partner I niya. haven't seen you. I'm sorry. Sabi ko, condolence. Okay naman yung Are you phone. okay? Makikita niya ako, are you okay? Sabi ko, yes, I'm okay. Sabi ko, I'm okay. Ang bait niya. Siya yung una ko nakilalang unang-unang punta ko sa Tony Green. Unang-una, yung na yung card ko, di punta ako, Sabado pa naman. Hindi ko alam na walang buffet. Nasa sulok ako. Yan ang lumapit. Lumapit yan, tinanong ako kung anong o-orderin ko, pero nag-ano lang siya ng pinggan. Kasi you look so sad, sabi niya sa akin. Noon, first time ko sa Tony Green. Kaya naging kaibigan ko siya, unang tapos nung bumalik ako, Kaibigan ni Jojo. Mag-ano ka na, Pwede mo muna yung bigyan. 10-fold Uy, na. mag-ano ka na muna yung okay. Finale. Okay. We're here. Yeah, Sunday. Francat Steakhouse, right? Sunday brunch. Day to day, Sunday. 20th. February 20th. February 20. And we're here with my friends, Joy, Rose, Tokayo. And right now, we just finished brunch, right? Brunch. And I have here in front of me, but it's already. Done. And don't. So anyway, there's another day. Okay, see you again. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Thank you. Sige, iwan niyo na ako.